Lalas pa po yung 10% off. Magkano naman yun? Hindi na po na Pero bagay mo kanya. Ito yung polarized tester natin, sir. For driving kasi from Hawaii po siya professional. Yung ano, gagamitin niya sa disyerto, sa construction. Ano ito, Ray-Ban po. Dati ni nga brand. Di ba ito, sis? Yes. Dati Kaya ibagbagak kanya na polarized na laom. Ginata ko din ang letter. Hindi kami ito. Ginata ko. Nung matagal na bayag mo, Natinag. ay na-frame na. Basta paglagyan lang yung Ray-Ban. Pag t-shirt to, tawag ko rin po. Oo, dapat study ko na covered dito itano ag sandstorm. Ito po ang mga pwede sa ano. Ito pong black. Or ito. Ray-Ban kasi pag nahulog yun, basag. Yes po. Hindi lang nangyayari doon. Nagtutubras ako, nahulog. Eh ito, Basta mas matibay ba? Yes po, kasi mas ano po siya eh. Polarized plus po siya. Ano yung Polarized Tinatama plus na dyan, mas enhanced po yung pagka-polarized na po. Tinatawa na ito. ano yun? Polarized plus 2? Yes po. Ito sir yun. Polarized. Pero yung presyo nito, tsaka niyan, Magkakaroon lang ng outfit. almost the same lang. Pero yun ma'am, may less than percent off. Sa lahat ng brand, ay sa lahat ng Lahat ano. po. Maui Gym, international brand daw. At least may ano ka, idea ka na. Polarized plus. Taman ko kita gumita ti relok. Na? Sa balon ng data? Sa balon sa nga brand dato? Ay, Ray-Ban. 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 Ray-Ban mo to. Lakas ko yung siya, bago nila mura. Madi kami data awang mo tikwanan eh. Makapal yung kinamo sir. Oo. Makakapal. Yung makapal di frame na. Pwede mo rin yung papalitan sir. Pag nasira yung dito yung lens niya, pwede mo papalitan sa optical. Ang makapal. Okay. Wala, hindi ko alam kasi. Akala ko... Nasaan na yung frame mo? Ay, ewan ko na. 3 taon, 5 taon. 11 ba yun? 11,000. Baka nasa bahay, dalawa yung Ray-Ban ko din mama. Yun sir, Tumingin naman tayo ng Posi. Itong relo ko guys. Yan. Regalo niya sa akin noon. 2009 pa. What? Dati ti regalom kanya kidi oh. 2009. Landmark. Nangina pa rin. Ay, kanina kami sponsor kayo. Di ako Ace. Di sama ti Ace. Nadanula ako na tiyos. SM Appliance store mo dahil po. London? Damagang ni Jay ko. Jay Miss Bitbull. Diba guys, pagka marami ka talagang makikita na temptation dito pagka pumasok ka sa store. Pero siya, kakailanganin naman niya kasi yung shades niya nalaglag daw, nabasag. Yun ang problema pagka mahal, nalaglag, mabasag, sayang. Di pantalon mo, gamit mo.
Reading glass sa data. Ano yung grado? Oh, reading glass sa. Reading glass ko. Ano po bang hanap? Ano, 125. Metal tsaka plastic. Ito guys, oh, fiddle leaf pig. Fiddle leaf pig. Ang laki. Puntahan natin. Oh, real life yan. Fiddle leaf pig. Oh. Ay naman tayo sa plato-plato. Ne? Ne? Sino? Good morning, ma'am. Good morning, sir. Good morning. Ay, dito kettle. Madaras maperde dito. Tiyowa. Wala pong black? White wala. Hindi, shopping muna. Uy. Regaluhan yata ako ng Type ko, ginatang ko, dito. DJ stainless ah. Ay, nag-cute data. Nabalik ito. Yung type ko, yung normal lang itsura. Hindi stainless. Okay naman din. Malagi ko yung ginatang ko. May sadya kas lakas to. Madakpul. Nanginang mo ko nabakod. 3,000 million. Chef sa tinagan mo. Yeah. Kasla chef. No? Patak kayo na. Ate brand name na. Last, Ay, di bangir. kinitak ginagan na yun. Kitang day yun eh. Ano ito? Amok pa'y magustuhan na tiga. Gatahan ito kasi. Data anik. May salati kaldero, may salati paryok mo. No? Gawa mo ilutong. Mawa mo na. Pag binibidyo ko siya, magagalit. Uy, regaluhan yata ako ng ano. Ay, alam ko na. May dagdag trabaho. Ayan ang Chef's Classic. Ano ba ito? A brick? Air cooler? Tangaro din na. Ay, coffee maker mo. Igatangan tala di pressure cooker tapi parts na. Igatangan tala.
Awan nga min ti pagpapudutan ti danom. Awan kaya to ti dispenser. Danom kape. Pagpapudutan lang ang gibus. Sana rumortad ka na. Di ba? Tuy, di ba darumara ni Jay? Tuy. Sana February next month. Ay, best friend mo, magpapasok-pasok ko, iba yung pinupuntahan. Ayan mo kun. A friendly reminder, please always take care of your personal belongings, especially your bags and wallets. Also, please keep in mind your property Let's go. and your children while you... Nung muna kami sa is. Ito, fiddle fig. Totoong fiddle fig, oh. May bagong usbong na dahon. Fiddle fig ulit. Nandito na tayo sa second floor ng SM Baguio. Ah, yun ang gusto ko, Sofab. Sofab. Doon nung Sofab. Kaso Ace ang gusto niya. Mag-immigrate yata sa Australia. Immigrate in Australia. Ito ang favorite store niya. Hardware store, Ace. Pran na tangtangag subli-subli no kan. Natangad ta na yung tan. I-deposit mo. Taksin mo.